Pag gumraduate ka ngayong taon na 2023, lahat po yan 50% off para sa'yo. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. Bukas magkakaroon tayo ng graduation sale. Sa graduation sale po, lahat po yan 30% off. So halimbawa, itong 990 na pick natin. 990 na lang yan guys sa basketball shoes. So sabihin natin 1K yan, 700 na lang po yan bukas. 700. So ano pa? Halimbawa, ito 700. 30% off niyan, compute nyo na lang. Ang hirap isipin eh. Pero ito yung napakalaking announcement natin. Tinawag natin itong graduation sale dahil dun sa mga taong gumraduate talaga, di ba? So, pag gumraduate ka ngayong taon na 2023, lahat po yan 50% off para sa'yo. So, yun, grabe yun guys ha. Napakalaking discount nun ha. Oh, may pumapalakpak. Thanks Max. Meron kang nakitang sapatos dito na gusto mo. Na halimbawa, itong D-Rose natin. 1,490. So, consider natin na 1.5 yan. So, 750 na lang to guys. Legit to na D-Rose, oh. Grabe. May pirma-pirma pa yan, oh. D-Rose. Pero may condition lang kami. Siyempre, bigyan mo kami ng pruweba na gumraduate ka. O kung parent ka po, gumraduate naman yung kinder mong anak na magiging grade 1, dala mo lang kami ng picture o kahit anong katibayan na siya po talaga ay gumraduate. Yun lang naman po. At ikalawa pala, syempre yung presensya nung gumraduate. Yung dalawang bagay lang yan. Proof and presence. Yan ang kailangan namin. And kung number 3, kung may puso ka na gusto itong ikalat o ipamahagi din sa iba, i-share mo na tong post na to para yun, kasama na dun sa ating mechanics ng graduation sale natin. So yan po lahat ang available for sale bukas. 30% off lahat. Para kahit kanino, kahit sino po, 30% off. And 50% off naman sa mga gumraduate. Hindi lang po basketball shoes ang meron tayo. Meron din tayong kids shoes. Tamang-tama to para dun sa mga gumraduate ng mga kinder natin, ng mga kabataan, di ba? So, bigyan ko kayo ulit ng example. Ito 250 to guys ha. Pero napakaliit ito, parang wala pang taong gagraduate sa ganitong paa. So, example ito, tingnan natin tong Yonex. Tong Yonex, napakalakas nito guys, napakaganda. Condition pa lang, grabe. 460 to guys, magiging 230 na lang kung gumraduate siya. Ganda. So, yan po lahat ng mga pang-kids natin. Ito po yung ating budol wall. Ito yung mga bagay na mga parang additionals, accessories about footwear. Meron tayong sintas, meron tayong sanitizer, pabango, meron da tayong foot deodorant. Mas mura po yan sa mall price. Meron tayong motivational tumbler, hanger. So ito po, exempted po yan sa discount kasi hinahabol natin dyan yung puhunan, kakainin pag nag 30% off tayo. So dito naman tayo sa kabilang room. Nandito po yung ating mga pang-format, pang-running. Lahat po yan, men's footwear. You know, Superstar, 490 lang. Pag 30% off niyan, good luck. Kumusta naman yun, kung magkano yun. Meron pa tayong Decathlon dito, 600. Kung graduate ka ng college, magkano na lang to? 300 pesos na lang. May mga high cut tayo, may mga AF1 tayo guys. Tignan nyo. Ito, kakaiba tong AF1 na to. Yun, 950 lang. So, 450 plus 25. 475 na lang to guys. Kung gumraduate ka. So, may mga J1 din tayo. Meron tayong lahat pambabae po nandito sa side na to. Yan. And yung mga naghahanap naman ng pantrabaho na black shoes na hindi masyadong dumihin, nandito naman. Meron tayong mga 590 na lang. So 30% off niyan, magkano na lang. Meron din tayong AF1 na high cut. So itong ganda din to, lining yata to, I'm not sure. Lining siya. Ganda pa oh. So yung mga pambabaeng big size, pwede din yan. Meron din tayong NMD. Tingnan nyo itong NMD na to oh. Ganda pa ng condition guys oh.
Tingnan natin kung magkano to. So, 700. So, kung gumraduate ka ngayong taon, grabe, 350 na lang po ito. NM ding legit. So, ito naman mga old school na Adidas na high ka to. Tingnan nyo to guys. So, may sakay ka pa dito sa taas. So, sa sakay natin, magkano lang? Magkano lang? 999 lang to guys. Nakasakay ka na. Search nyo kung magkano yan online. So, ayan po. Dito na magtatapos ang ating video. Salamat sa panonood. Kita-kita po tayo bukas. Lahat po yan 30% off. 50% off naman po sa mga gumraduate. Basta dalhin nyo lang yung sarili nyo or yung anak nyong gumraduate. And any kind of proof na siya po talaga ay gumraduate ngayong taon. Thank you so much for watching. See you tomorrow. Ito nga, oh, ito, oh, 650, oh, ito, oh. Discount pa yan. Ayun ang maganda yun, oh.